Sala ni Vice Governor. Ayaw! Sige, magayon! Intaro taamba, sisiwit ko na ata. May kayo na! Lubog mo. Okay, ayun eh. Alright! May follow by everybody! Kayo pa ba? Isuha ang maaniyo. Magayon! Ayun, very good! Sige! Tawag ni Silaw. Lumawa. Alas sige mali. Amin tayo. Sora. No kumaniyo. Sa ko. Ginagpa mo. Sige, bagay na. Nakita ng talikod. Bagay na tayo. Kayo nga, babae. Thank you so much.